Bakit ka ba hindi nag-grow ang isang YouTuber? Ano sa tingin mo? Hello ha? What's up? Kumusta? Welcome back to Edwatch TV! So, andito tayo ngayon at pag-uusapan natin ang anim na mistakes ng isang YouTuber. Bagong YouTuber. So, bago ang lahat, nagpapasalamat muna ako sa lahat na nanood ng aking previous video. Paano nga ba maka-achieve ng 1,000 views at 100 subscribers sa unang video yung i-upload mo sa YouTube. So, kung di mo pa napapanood, ano pang ginagawa mo, mamaya-maya, panoorin mo na at i-like mo na ang video na ito, mag-subscribe ka na para maging happy ka. Happy ako, happy tayo lahat. Alright. So, ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang anim na biggest mistakes ng isang bagong YouTuber. So, ito na. Sisimulan na natin. Una ay camera. Halos lahat ng mga bagong YouTuber, iniisip nila na ang pagiging isang YouTuber ay nakabase sa camera. DSLR, magagandang cellphones, magagandang gamit, glide, or kung ano-ano pa man. Pero, ang totoo niyan, basta meron kang cellphone, meron kang may camera ang iyong cellphone, meron kang DSLR na hindi ginagamit, or kahit anong medium, basta lang magkaroon ka ng isang video content na maidi-deliver mo, sabi ko sa'yo, kayang-kaya mo maging isang YouTuber. So yun yung sabi ko, isa sa mistake dahil nagbabase sila sa uri ng camera. Nagbabase sila, wala akong camera, so hindi na ako mag-YouTube, hindi na ako mag-video, hindi na ako gagawa ng content. Dahil nawawala na sila ng gana at hindi nila napipursue ang gusto nilang gawin. So yun yung isa sa mga kamalian ng isang bagong YouTuber, ay ang pag-iisip na dapat meron kang magandang camera para maging isang YouTuber. So, may cellphone ka? May camera sa cellphone mo? Pag ginagawa mo, gumawa ka ng content mo. Tignan mo ako. Tama, cellphone ginagamit ko ngayon. Yeah? Android, di pa iPhone na pambili. Hirap lang si Kuya Ed. Alright, so yun yung una, camera. Hindi nakabase sa camera pagiging isang YouTuber dahil ito ay nakabase sa eagerness mo, kagustuhan mo. Basta meron kang camera na may camera ang yung cellphone at kaya kang kuhanin nito, meron kang magandang content at sundin mo yung 5 tips ko na binigay ko sa'yo noon sa unang video ko. Promise, magiging isang YouTuber ka. And if you are passionate na gawin ito, nothing is impossible. Number 1, camera. Next mistake ng isang bagong YouTuber ay ang pagiging inconsistent. Yes, tama, inconsistent. Bakit? Nag-upload ka na, gumagawa ka na ng videos mo, pero isang beses sa isang taon, isang beses sa isang linggo, isang beses sa isang buwan. Make it regular. Dapat consistent ka. Kung consistent kang gumagawa ng video, consistent ka rin nag-upload. Kung consistent ka nagbibigay ng advice, maging consistent ka sa lahat ng tao. Kung consistent siya minamahal, dapat maging mahal. Dapat maging consistent ka. Maraming YouTuber ang hindi tumutuloy dahil nagiging inconsistent sila sa paggawa ng videos, pag-upload ng videos, at magiging motivated sa paggawa ng mga content. Wala, hindi na naging consistent. So kung gusto mo talaga maging isang successful YouTuber, dapat ikaw ay consistent sa iyong mga ginagawa. Parang pag-ibig lang yan. Hindi lang dapat mo siya sa una mahal hanggang sa huli. Talaga pag single. Ano raw? Okay. Pangatlo, ang pag-violate ng rules and regulations ni YouTube. Yes, tama. Isa ako sa mga salarin. Isa ako sa mga isa ako sa mga nagko-comment noon, sub to sub. Isa ako sa nagko-comment sa mga sikat na mga page sa YouTube, mga channel sa YouTube para lang mag-promote. Until ilang oras lang nakalipas pagkatapos ko mag-upload, boom! Suspended ang account. So, yun ang gagawin natin. Sa totoo lang, hindi talaga nakabase dun sa pag-sub to sub mo. Kasi hindi mo masasabi, hindi ako against. Actually, ginawa ko siya. Pero sinasabi ko lang is mag-ingat tayo because there are policies na ni YouTube na hindi dapat natin gawin na bigiging cost para masuspend ang ating mga account. At ang worst pa dyan is ma-demonetize ka at maalis pa ang YouTube account mo dito sa YouTube. So, lahat naman tayo ayaw natin yun dahil we take this YouTube as our business, as our friends, as our life. We take this YouTube as our personal diary. Bakit?
Dito mo nilalagay lahat, dito natin nilalagay lahat ng videos natin, lahat ng natutunan natin, sinishare natin, kung ano man nangyayari sa buhay natin. Why? Because we want to see ourselves growing sa pamamagitan ni YouTube by letting other people to watch us, by letting other people to know what we think, ano nga ba yung mga natutunan natin, at ano nga ba yung ma-share natin, because we want to make them happy and to entertain. Tama? Tama! Yes ka naman dyan. Ayun, dapat ikaw ay mag-ingat. Yun, dapat tayo ay mag-ingat, lalo na sa pag-violate ng rules ni YouTube. Lalo na sa spam. Sa spamming kasi, promise, napakabilis, napakadaling gawin, pero kawawa tayo guys, kawawa kapag ikaw ay nag-upload ng napakaraming videos at masususpend lamang ang account mo. So, mula nung na-suspend ako ng isang beses, hindi ko na siya inuulit. Hanggang ngayon, nag-iingat na talaga ako sa comment. Bakit? Kasi mahirap na. Sabi nga nila, okay lang na maging pagong basta makakarating ka sa iyong parorokan. Tama? Number 4 is low energy. Bakit? Dapat kung ikaw ay nagpe-present sa iyong mga subscribers, ikaw ay full of energy. Dapat ikaw ay merong energy sa pagpe-present ng iyong mga content. Dapat ikaw ay confident na mag-present, confident na ipakita kung ano ba yung gusto mong ipakita sa iyong mga manonood. Bakit? Kasi kung ikaw gusto mong ma-impart yung knowledge mo sa kanila, ganun din sila. Gusto nilang makuha kung ano nga bang gusto mong ipakuha. Number 5 mistake ng mga YouTuber is bad titles. Misleading titles. Paano nga ba ito? Yes, maganda ang iyong title, maganda ang iyong thumbnails. Pero, yung karga. Pero yung nilalaman ng video mo is connected nga ba siya doon sa title mo? Sabi mo doon sa title mo is Kevin Durant dunks 8 points. Pero ang karga niya, beauty pageant or boxing ni Manny Pacquiao. Misleading. So dapat nagbabari yung ating title doon sa nilalaman ng ating content para hindi ma-mislead yung mga viewers at hindi aalis lahat sa panonood ng ating mga videos. Kasi kung ganoon, nakaka-apekto ito sa analytics ng ating YouTube. Ibig sabihin, hindi nila patatapusin, bababa yung average time kung saan nanonood yung mga viewers natin. Dapat is connected yung title natin sa video na pine-present natin. Okay? Number 6, as pinakalas sa mga mistakes ng isang YouTuber ay ang pagiging impatience. Yes, pinasok natin ito dahil gusto natin. Pero yung mawalan ka ng gana dahil wala kang pasensya sa isang bagay, yan yung tatalo sa'yo eh. Hindi lang yan dito sa YouTube, kundi sa mismong sa buhay. Kung wala kang pasensya sa isang bagay, mahirap mong kukunin yan. Dahil dito sa ating pinasok sa pagiging isang YouTuber, mahirap, yes. Pero kung sabi ko nga kanina, passionate ka, gusto mo yung ginagawa mo, nothing is impossible. Magtiwala ka sa sarili mo, magkaroon ka ng self-confidence, dahil hindi sa lahat ng bagay ma-achieve natin sa isang tulugan, sa isang video, sa isang linggo. Kundi it takes time. Yes, kailangan natin maging pasensyado sa isang bagay. Dahil kung wala kang patience sa paggagawa ng video, sa paggagawa ng content, pag-iisip ng may ibabahagi mo sa mga tao, walang mangyayari. Sabi nga nila, okay lang na 1, 2, 3 yung mga subscribers natin ngayon. Kasi at the end of the day, hindi lahat ng oras, hindi sa lahat ng nanonood is hanggang 3 lang yan. Tandaan mo, hindi lang 3 ang number. Ang susunod na to, 4, 5, 6, 7, 8. Mahaba pa ang numbers. Marami pang tatahakin na hagdan, struggles para makamit. Pero, yun nga yung kagandahan doon eh. Hindi natatapos ang numbers. Yes, it takes time. Kailangan mong gumawa ng paraan. Pero isa sa mga susi para ma-achieve mo ito ay ang pagkakaroon ng patience. Kasi hindi sa isang iglap ay milyonaryo ka na. Hindi porket paggising mo, hindi nag-upload ka ngayon, paggising mo, meron ka ng 4,000 hours views at 1,000 subscribers. Unless kung ikaw ay sikat. Recap lang natin. Una, camera. Nakadepende sa camera ang pagiging isang YouTuber. Pangalawa, inconsistent. Pangatlo, spamming. Pangapat, low energy. Panglima, bad title. At ang pang-anim ay pagiging impatience. So itong 6 na ito ay dapat natin isaalang-alang at dapat nating
wag nang gawin ang mga hindi dapat pang gawin at gawin ang mga dapat gawin. Dahil sabi ko nga, pag gusto mo talaga, pursigido ka, lahat makakaya mo. Walang imposible, basta gugustuhin mo. So, maraming salamat sa panonood ng 6 na mistakes ng isang bagong YouTuber. At sana may natutunan ka. Kung meron ka natutunan, i-like mo na ang video na ito at mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel para sa mga upcoming videos pa. So ngayon, para sa ating question of the day. Ano nga ba yung pinaka-worst na mistake na nagawa mo sa iyong buhay? So, i-comment mo na yun below at ating ang pag-uusapan at malay mo, ma-feature natin sa susunod na content. So, maraming salamat sa panonood. Once again, this is your Kuya Eddie. Dito sa ating mga ka-learnings. So, see you next time sa aking video. Once again, bye-bye!